Siya, nagmay. Laki. Sayang. Stretchable. Oh, kaya. Okay raman. Okay. Okay ra. Ay, sakto ra! Oh my God. May jacket na po, day. Welcome back to the YouTube channel na Mars and Sarah Vlogs! Ayan! So, for today's video, everyone, is I'm gonna share muna. Charot lang. So, narin ko i-order sa Shopee nga jacket. So, actually, wako jacket yun, bisan isa. Na ako mga jacket, ito rin dito sa ukay-ukay, last fiesta, sa barangay, 50 day, anak. So, medyo maraglingon man sab siya, so mga yung palit ko, kaya ako jacket yun actually. So, mga na to karon, kaya medyo nakakwarta-kwarta ta best, so mga to nga nag-order ko sa Shopee, kinamay tag 100 plus, marag 150 ata to, 160 baga, isa. So, ito nag-order ko tulo, then XL akong i-order kay, nag-order ko sa una og XL, lagi try na ko, kung saan yung kinako ng XL sa ako, so mga niniday ang t-shirt sa XL dahil. So, mara kong budbud, ginakuwangan sa kanang kuwan bitaw, putos, no, uot kaadyo. Diyos mio, marimar. So, pasensya kayo sa itong background, no, kay giguba among bahay karon. So, muna nga nakos bahay sa akong ati, this is stock room day. Kani siya, wala mo sila din nagtulgaran, kami sila bahay sa housing, so mo to, puro nag-stock room lang bahay dahil. Darang akong gi-order best. Ayan. So, may gani kayo, abot din siya ganina, usa ko nga ito-eskwelahan kayo, nabi ang kwarto to sa akong kwarto, wakatod si mama. So, daraday. So, dito dako-dako siya, katulong mo kung kabakong pan. So, unta, takto ginisa ako dayan jacket no, kay Ismi yung marimar. Mahal pa naman day, Diyos ko. Inutang pa naman tong kortaha dahil dyan. Jiba. Nablihan na nato siya. My God, I'm so very excited. Yung mga ganon. Ayan. So, sakit yung akong tiyanda. Ganina pa mga baguhan ako naabot yung kaskilahan niya. Nagpaso smooth jol, no? Siya yung isa karon oil, di ba? So, yung kan ko nagpaso smooth jol dito sa kaskilahan. So, karon, mag-unboxing na po, girl. Ay! Oh my God, I'm so very excited. So, dako kayo siya na, so, ito pagawas ako kayo na. Kaya sa una mag-order, may namin mga pabuto-buto na iba. So, mo to na ngayon, si mamang naba ko na lisod. Why, pabuto, ay, Diyos mo, marimar. May mag-speaker ni kaya pabuto ba yun? So, oblihan ako siya. I'm so very excited. So, oh my God. Oh, lalaki jacket na. Ayan. Oh my God, darabes. Pala siya kabuo. Lamion na siya. Okay, 100 po din siya. Sakto ra po din sa price. Sakto ra sa presyo. Ganon. So, ayan. With red. Oh. Yellow. Ayan. So, howdy siya. So, narabes. Nakabuga. So, mura siya yung tela kay marag nipis na siya tela dahil pero sulit naman po kisa 100 ka pinrabayot magbuang. Sa halagang 100 plus. Okay ho naman lang sa siya ang parang natin jacket no. Nailahig color na jacket dahil. Delivery pa yung jacket ni Marimar. So, ayan. Sa ako to siyang isokod of kung sa jud kadakon. Una na to ang yellow. Kaya actually tulong is nakabaok yellow, white, and red. So, ngayon ko rin sa kuyang usad ni Marimar. So, eto siya, bes. Ay, QR. Ah, gamay. Yung sa ba? Gamay man siya. Ay, XXL man ang tali. Ay. Okay yun siya, day. Pero, gamay ba siya? Or, sulat na ko. Feel ako gamay. Gagmay siya. Gagmay. Laki. Sayang. Stretchable. Oh, kaya. Okay raman tayo. Uy. Okay ra. Ay, sakto ra! Oh my God. May jacket na po, day. So, nindot siya kay dili siya bagagtela. So, dili siya alimuot ba. So, ayan. Pak, Gorabel. Ayan, best. So, money siya. Ayan. Oh, yellow. So, nanakay jacket na. Nanakay jacket. Oh my God. So, nindot hindi siya binako gamay. So, sakto naman di ay. Ito tagbe. So, ayun. Uladay, lamig siya. Oh, nindot siya. Yellow. Nawi sa amin diri sa kilid diri. So, ako na lang
Kita kayo dahil. Pa. Ay, ikuara siya. Sakto ra sa ako, day. Oh my God. Sa kambayot, lalo kay ni kambayot, day. Pero okay na na yun, pwede na ni jacket. Ayan. So, dili kay siya asin baga kay siya tela. Nipison lang gid siya. Pero nindot siya kay dili alimuot. Kay nipison ra. So, ayan. Fashion lang gid siya. Dili gid siya pwede sa mga bugnaw-bugnaw jud kayo. Asin bugnaw kayo na. Diyos mo, malapsan, day. So, oh, di ba? Guwapa ba? So, ayan, karon pa jud ko na kay nanig mga jacket dai ever since. Oo. Kina ko mga igagaw dahan kas mga jacket na yung magbasuya bitaw kag tinan-on na dai. Ginoo. Puto nag-order na po ako paring kamutan sa bayot dai. So muna na din sa halagang 300 plus, no? Mga 384 kaning tulo. So, ayan, may jacket na tayo dai. Nanadyo ko yung mahanger sa akong kwarto. So, kaya na sang red. Ayan. So, nice po na yellow dai. Then, try na tong red. So actually pareha naman siya design, tas ako lang ipalit para siya design pero ay tuluman ka color ang available, yellow, white o red mo to nga akong gihurot na lang order ang tulo no. Tataw ng tag uy kay mawawanta sa tutot ng tag dai. Nice po ang red. Oh Diyos mio, sabay sa uso bayot. So next time mag-order na sad ko. Unsa may order ron t-shirt na sa kiwadyo ko t-shirt dahil na. As you can see, kanila kaya siya nga t-shirt may medyo maragbago-bago sa kuha. Wadyo ko yung mga t-shirt. Gagmay na kaya ko mga t-shirt dahil. Kailangan mo tika palit ba yun? So ano lang. So ang red. Maragaya ko color ang red. Maragapahon siya. Pareharagapon siya ng mga star-star. Ang pack. Kagwapara. Bonggahon siya. Oh. Ano ko yung jacket dahil. Oh my God. Thank you so much. Shopee. Gano'n. So, okay rin siya dahil. Nagwapahon. Ganahan ko. Hala. Kabog. Golavan. So, naisa po ng red. So, ako yung pinaka-favorite color is ang white o ang black. So, very excited niya. Sulot ang black o ang white. Gara siya best. Sagbot. Ay, gusto ko. So, nice mo po siya, oh. Oh, nice, day. Na ako yung jacket, maglakaw-lakaw ko. At least na ako yung jacket, no. Dili nakatandaan ako nga jacket ako masulot. So, ayan. Mugawas na ko, day. Gawas na ako na ako yung jacket kay mostly matopolong po mag-t-shirt ako dahil ganun. So init kayo, t-shirt lang ta. So karon ningabot naman nga jacket. So mo na ko sulot. Oh my God. So nice ito siya kayo yung so very, oh my God, amazed ko. So nice mo ng friends sa likod. XXL, sakto rin yung XXL sa ako dahil. Medyo, sakto rin siya. Mag-order lang akong t-shirt niya XXL na po di ay, no? Okay naman t-shirt niya, 5 kabuok. Basing nga hapon itong tela. Nipis, 5 kabuok. Tagkuhan naman siya, 50 nga t-shirt. 50, may na lang, uy, Diyos ko, ginoo sa Shopee, barato na yan. Dala ko dito sa Roadmark, sa parehato nga t-shirt is kuhan siya, 100 ka pin. So, Shopee na lang, ganun. Bahalag, dugay-dugay, at least na, ganun ba. So, 5 kabuok, mga 200 plus na siguro to. Pero karon di pa siguro ko ka-order kay, iputol pa mong kurente, guba mong bay, so, wifi bayot, ganun. So, mga next day, guro, ana. So, ato na sa isulot ang black or white, ganun. Kubuon be. Wangi naman akong dagdag. So nice siya. Sabi ko sa white o black. Maganda akong favorite color. Madong lang ako white o may white ka nang medyo danghag kun dia taday mo palago ra. So Nandito siya kay dili lisod labhan. Dili bugat labhan kay nipis ra day di baga. So ganahan ko order more. Jiwa. Bugto sa mga mintag day. Mga presyo day nga bratohon. Oh, kabog. Dahil naman kung magkalago ang white good. Labi na kami na sa mga bukid-bukid. So dali lagi siya magkalago. Pwede lang ba naman din ang hag? Oy, no, magbuang. Ayan, may black and white ako jacket. Oh my God, it's very beautiful. Di ba kabog? Modeling lang ganun. Wow! Oh my God. Nice jud ang white o black. Actually, daghan pa kayo na yung mga designs dito dahil. Daghan pa kayo niya.
excited na po ko mag-open sa Shopee ron. Di mawaga ni wifi, bugo. So, muna to. Hindi ko na siya, uy. Naganahan kay ko. Pag-gold eh. 300 na rin. So, muna to. Nindot siya. Sanay siya nga jacket actually. So, pangayon ko sa ko yung usay. Doon ako sayang pilihan. Taguan ko ng white o black. Taguan ko rin kaya wala akong favorite color. Di ba? Ganun. So, kataraya pa pilihan sa'yo. Kasi na yellow or red yung ganahan. So, ana lang takagwapa. Di ba? Kalo-kalo. Di ko kaya magkalo-kalo. Kadawin kong naumurnog. Kulbaro day. No? Just see you. Nakagwapa eh. Pak, nice ang black o white. I love it. Pero nice ang po ng red. Sunod ko na po daw siguro para makita si mama. Buhok, bayot. Para makita si mama nga, muna niya ako gano'n nag-jacket. So mga dag ko, good siya kay XXL, manggod akong order day kay yung tagam na ko sa akong t-shirt, kani nga t-shirt, XL, nga mura dyan ko nahutdan og ka ng putos sa budbud day nga. Hagoy, Diyos mo yung marhuot kayo sa kuha day. Muna nga, murag baksidor ka kita. Man itong lawlaw kay medyo balag tambo ka kita. At least murag medyo muluag-luag. Imong lawas tayo na ano. Tiyan ba yun daw? Tiyan dyan labaw. Murag ito 4 years ng burot. Yan. Siya ba naman. So, buon ko ni Day. Away lang sa uwi. Ganahan dyan ko magtinanaw. No, oh my God. Wadyo ko nag-expect na makinani kong jacket, Day. Ganon. Oo. So, thanks God. Pag may pangarap, Jude, no? Jimmer. So, mga na to everyone ang atong video. Hopefully, giganahan mo, no? Nag-unboxing lang ko for today's video. So, ayan. So, kung wala pa ka nakasubscribe sa YouTube channel, don't forget to hit the notification bell and subscribe. Oh, don't forget to click the subscribe button and click the bell all. Check mo. So, yan na nga, Zay. Bye-bye!